So tatawagin natin itong ating episode na to na Ride and Eat. Let's go ride and eat, mga katodo. Woo! Yan nyo guys, oh, ganda ng sikat ng araw. Ang ating destinasyon pala ngayon, mga katodo, isasama ko kayo sa pinakamasarap so far, ha. Para sa akin lang naman yon. Mga nagme-message na nagko-comment din sa atin, no, na ayun nga, gusto nilang sumama sa mga rides natin, kaso nahihiya sila kasi 400cc or lower cc displacement ang kanilang mga bike. Good morning, mga katsodo. It's a beautiful Sunday morning. Good morning, good morning, good morning. And guys, biyaheng Lipa City, Batangas tayo ngayon. And sobrang natutuwa ako, mga katodo, kasi kasama ko ngayon finally for the longest time. Siguro ang huling meet up nitong ating kasama ngayon ay sometime June pa ata, somewhere ganun, second quarter ng taon. So feeling ko nasa mga 6 months na hindi kami nagkita. So I'm really grateful at nagkaroon tayo ng opportunity na makasama ngayon si Sir Warren, guys. At ayan na nga si Sir Warren. It's been a long time kasi sobrang busy ng taong yan, guys. Kasi in his busy schedule talagang bihirang maisingit itong gantong rides, no? So thank you so much, sir, for the opportunity. And kasama natin ang kanyang pamangkin na ito, guys, no? Kagabi lang kinuha ang bago niyang big bike. So kumbaga ito yung pinaka break-in ng kanyang bike, no? Sa Kawasaki Dominar 400, mga katodo, bagong bike na pamangkin ni Sir Warren, no? And alam nyo ba, guys, na isa rin yan sa mga pinagpilian ko nung mga panahon, kasi napaka practical na motor na yan, no? So isa sa mga pinaka practical na motor yan. Kung gusto mo pumasok sa expressway and talagang ma-maximize mo din yung paggamit ng expressway, maganda yan, Dominar 400. Kasi nung mga panahon na yon, sobrang sikat ang mga 400cc, no? Kasi nga sobrang tipid, and at the same time maagamit ka na ng expressway. In fact, yung Duke 390 na mga panahon na yon, isa rin yan sa mga pinagpilian ko kasi affordable siya, hindi ganon kasakit sa bulsa, and then expressway legal. So ngayon nagulat ako nung nakita ko in person yung doon sa gasolinahan, kahit saglit lang, nagulat ako kasi ang laki pala niya tignan. Para sa isang 400cc, guys, malaki sa tignan, no? At maganda yung kanyang itsura. Marami sa ating mga subscribers, mga katodo, ang mga nagme-message na nagko-comment din sa atin, no, na ayun nga, gusto nilang sumama sa mga rides natin, kaso nahihiya sila kasi 400cc or lower cc displacement ang kanilang mga bike. Hindi naman tayo tumitingin sa cc ng bike, no? Wala naman sa ganon. Wala sa displacement ng bike ang tinitignan natin. Ang habol natin dyan, mga katodo, camaraderie. Ang habol natin dyan yung company. So admittedly, hindi pa rin naman ako talaga nagpo-post pa ng mga rides, no, na sa page natin at nag-i-invite. Pero hopefully next year, guys, subukan natin na mag-post and sana makasama kayo. And again, wala tayong discrimination kung anong cc ng bike man yan or kung anong brand man yan. Basta nag-e-enjoy ka, welcome na welcome ka dito. Also, yung sa mga nagtatanong sa atin, no, na sasama sa tambike, unfortunately, hindi ako ganun kahilig sa tambike, mga katodo. Bihirang-bihira lang tayong tumambike, lalo na yung sa malapit-lapit. Hindi ako mahilig sa tambike or sa mga meet-up dito sa Metro Manila. In fact, parang wala akong na-attenan na meet-up talaga just for tambike, no? Wala pa tayong encounter na ganun.
Pero pwede nating subukan para naman dun sa ating mga subscribers na may lower CC na hindi pwedeng pumasok dito sa expressway, no? Subukan natin yan. Marami pa namang pagkakataon, no, sa susunod na taon. Marami pang pagkakataon. And malay nyo, mas lalo pang lumaki ang ating community. Pag may bakanting oras lang naman, itataon natin yan sa may bakanting oras o di kaya sa holiday kung hindi naman kayo lalabas ng Metro Manila. Basta magpo-post tayo guys, subukan natin yan next year. Ang ating destinasyon pala ngayon mga katodo, isasama ko kayo sa pinakamasarap so far ha. Para sa akin lang naman yon. Ang pinakamasarap na lomi na natikman ko, siguro close to legit or legit ba? Hindi ko kasi ma-identify kasi ang lomi na natikman ko, yung mga lomi sa Metro Manila na nakakart. So yun ang familiar sa lasa ko. E nung natikman ko to, medyo natuwa tayo kasi may ibang lasa pala ang lomi. So ngayon, punta tayong Lipa, Batangas. And malay mo kapag magawi kayo doon banda at gusto nyong itry, subukan nyo na, no? Ang pinakamahal nila ata sa lomi category nasa 120 pesos if I'm not mistaken. So ganoon ang mga presyuhan nila doon. So di ba, napakatipid, napakasulit na. And para sa akin sa lasa, panalo na din. And sikat itong Lomi House na to sa mga tambike din. Kasi ang alam ko, yung may-ari na ito, big bike owner din. In fact, naka-display nga ata ang kanyang big bike doon. Alam ko parang cruiser bike, no? Ang kanyang bike. Para sa mga nakapanood or matagal na sa ating channel guys, no? Parang 2 or 3 balik na tayo sa Lomi House na yan. So kumbaga itong aking recommendation, legit ito para sa aking panlasa, no? Para sa akin, goods na yung lomi nila. It's good enough for me. But if you wanted to try, of course, feel free. Ngayon maganda rin siyang destinasyon kasi medyo malayo siya. Lipa, Batangas, nasa around almost 2 hours ang biyahe from Taguig, no? Hanggang dyan sa Lipa, Batangas. It's a good way to have fun with friends and relatives, no? Kasi medyo malayo-layo yung destinasyon niya. And may enjoy mo ang pag-cruise dito sa expressway. Although yung iba kasi hindi masyadong nasa-challenge na sa pagpunta doon kasi admittedly puro straight lang naman kasi ang expressway. So walang masyadong trail, no, or terrain na madadaanan. But yeah, good for cruising, good for spending time na chill ride lang. Yan. So if you wanna give it a shot, ipapakita ko rin mamaya sa inyo, no? At actually ipopost ko dyan yung menu, ayan, sa ating screen. So yan ang menu nila. Makikita nyo, napaka-affordable. Mahal pa ang toll fee kaysa sa lomi nila. Pero sulit yan guys, sulit yan. Para sa bago sa ating channel mga katodo, no? Si Sir Warren po, ang kanyang Ninja 1000 SX naka-remap na yan, no? Alam ko dinino na rin yan if I'm not mistaken, no? So hindi na lean yung motor ni Sir Warren. Itong motor natin guys, admittedly napaka-lean pa na ito. Alam ko naka-upgrade na rin yan si Sir ng air filter niya, no? So itong atin stock pa rin, which dapat hindi siya stock kasi nag-open pipe na tayo. Dapat yung high flow na air filter dapat ang nandito na, pero hindi pa natin nagagawa, no? Kasi medyo pricey siya mga katodo. Nasa around 7,000 to 8,000 ata yun yung high flow na air filter, no? So kung between etong motor natin at yung motor ni Sir Warren, napaka powerful na nan. Upgraded version na yan itong motor natin kasi naka remap, reflash, dyno, basta kung ano yun. Woo! Yan nyo guys, oh, ganda ng sikat ng araw. Nasa gilid nga lang natin. Woo!
Tanawan City exit. So balikan ko kayo guys pag malapit na kami doon. Alrighty. Sarado din ang dumihan. What's up mga katsodo? Ayun na nga po, tapos na ang ating breakfast ride sa AA's Lomi. Panalo pa rin talaga ang kanilang Lomi House. Ewan ko ba, nasasarapan pa rin talaga ako sa Lomi nila. Hindi pa tayo nananawa. Kung nakita nyo kanina no, sa ating short video, generous po yung amount ng Lomi nila. Yung in-order natin mga katodo is lechon Lomi. Actually, nalibre tayo ni Sir Warren. Kanyang belated happy birthday treat. So, thank you sir. So, ang in-order namin, parehas kaming tatlo ni TJ, lechon Lomi. Yan yung term doon, yan yung tawag doon. And sarap balik-balikan. Siguro hindi parate, pero magsasawa siguro tayo kung parate, no? So tatawagin natin itong ating episode na to na Ride and Eat. Let's go ride and eat mga katodo. So ayan. And para sa mga big bikers na gustong matry na mag-escape sa Metro Manila and mailong ride, slightly long ride yung inyong mga motor, doon ang pinakamaganda or isa sa magandang destination, no? Mapa big biker man all over CC, makikita nyo yung ano doon, yung parking maganda. I-search nyo lang sa AA's Lomi, AA's Lomi, Lipa City, Batangas. Nasa around 1 hour and 40 plus minutes ang ride. Pero pag big bike, kanina kinuha lang natin na less than an hour, no? Hanggang ngayon malamig pa rin dito. And 9:41 na ng umaga, mag-aalas 10 na mga katodo. Nasa 24 degrees Celsius pa rin dito sa may Lipa City, Batangas. So napaka-fair ng weather. Sana lang hindi tayo ulanin, pero mukhang hindi naman. It's a good weather to ride, no? Napakaganda, kaya nakakatuwa. At pinagbigyan tayo ng Panginoon na makapag-ride ng hindi nababasa today. Thank you so much, Lord. Woo! Maraming salamat sa pagsama ninyo today mga katodo. And it's almost Christmas. So Merry Christmas sa inyo guys. And next Saturday pupunta na tayong Mindanao. So kita-kits Mindanao. Wala namang makakilala sa atin doon. But anyway, nasa Mindanao tayo guys. Maraming salamat sa pagsama ninyo sa atin today. And sana po ay patuloy nyong suportahan ang ating mumunting channel para updated ka sa lahat ng ating mga bagong vlog. Don't forget to like, share, comment, and subscribe. And of course, wag natin kakalimutan guys, sa lahat ng mga pangarap natin, maliit man yan o malaki, sipagan natin, iluso natin, at itodo pa natin. Peace out mga katodo. Brr. No man, I still go, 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 yo, go.
till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway.